good morning, good evening, good afternoon. So, once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So, for today, I would like to share something to all of you. Today, I've been in the wet market because I buy something that I'm going to prepare right now for tomorrow. Because tomorrow is my mom's 51 birthday. So, yeah, join with us and we are going to share tomorrow the simple lunch celebration with my mom. So yeah, I hope all of you, everyone, have a nice day. And shout out to all my subscribers. Thank you everyone for watching. And I will do my best to support you all guys. So, later. Ikaw, naniniwala ka ba na pag may birthday kailangan mag-celebrate? Ano ang birthday para sa'yo? So of course, ang birthday, ito yung araw kung kailan tayo pinanganak, kung kailan tayo dumating dito sa mundo. Kaya karamihan, naging tradisyonal na every birthday, ang family natin ay may ginagawang something para sa atin. Na surprise, nagluluto ng konti, para lang mag-celebrate ng birthday natin o kaarawan natin. So, hindi natin kailangang maghanda ng bonggacious or ng kung ano-ano pang mga pabongga. Ang importante ay yung kung ano lang yung makakaya natin, ayun yung gagawin natin. So, sa mga may pera, okay lang na magbonggacious yung mga handa nila kasi deserve naman nila yon, kasi ginusto na nila yon, kasi desisyon nila yon. But of course, sa mga katulad natin na simple lang, katulad ko, simpleng buhay lang, so yung handa ay simple lang. So normally, ang mama ko laging sinasabi ay magpapansit kasi ang pansit ay pampahaba daw ng buhay. So, agree ka ba doon? So yun, kapag nakakaluwang-luwang, spaghetti. So sa Bicol, every birthday, lagi akong excited kapag mag-birthday na kami ng kapatid ko kasi yung mama ko nagluluto siya ng pansit bato. So yung mga taga Bicol, shout out, alam ninyo kung ano ang pansit bato. Napakasarap. So ngayon nandito na kami sa Cavite, normally pansit bihon. Masarap naman, masarap siya. So, spaghetti or pancit bihon. And tinapay, juice, okay na. Happy na. So, ngayon, kaya ako nabanggit yung birthday kasi bukas ay birthday ng pinakamamahal kong mama. Ang nag-iisa kong mama. Bukas, turning 51 years old na siya. So, hindi siya surprise birthday kasi alam na niya. Ang gagawin ko lang ay ngayong araw na to ay nagpunta ako sa wet market. Bumili ako ng mga something na ipiprepare ko ngayon para bukas. Para bukas, wala na akong gagawin. Kakain na lang. Yun ang secret. Kapag mag-prepare ka ng mga handaan, i-prepare mo na ngayon para bukas hindi na masyadong madami ang gagawin mo. Although, prepare na. Kung konti na lang ilutuin mo, nakaset up na lahat. So, simpleng lunch lang with my family yung gagawin namin. But, wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo kasi gusto ko lang i-vlog para one day yung moments na birthday ng mama ay mababalik-balikan ko kapag pinanood ko, di ba? Kasi video siya, di ba? So yun, and sa mga interesado na manood, thank you so much and please stay tuned and see you tomorrow!
today is July 29, 2020. And finally, this is the day that my mom 51 birthday. So, as I've said last night, yesterday, that we are going to prepare something lunch for my mom today. And just a simple lunch celebration as a Thanksgiving in appreciation for her birthday. So, my mom, very happy, and I'm going to share this special moment to you all guys. Sana magustuhan po ninyo. So, thank you so much for watching, and yeah, enjoy! Masarap yung ano. Ito po yung homemade ko na ano, hotdog na may egg. Sarap yung ano. Lahat ito lumpia isda. Hindi na prito yung ano. Hindi, baboy. Konting na lang isda. Ito kasi dito, puro ano. Fish. Kung mayroong ano dito, hindi lang. Konti lang ang baboy. Ito kasi wala na. Nabagay mo kayo na? Isawan. Luto ba ito? Wala kayong tanglan. Ano ba yan? Ako si Arnold. Arnold, shut up! Kain! Nakikain na lang kita. Hindi mauwi yung kapatid ko dito kasi nga nasa Batangas po siya. So, ano, wala siya dito. Alam na yan. Ang nariyan. Sinigang. Arnold, alam na. Kapag makit sinigang, parang kunti na